Mano-mano na ang nagiging pagkilos ng may-ari ng lupa sa pagpapaalis sa mga informal settlers sa Barangay Margot, Angeles City. Inilalabas sa bahay ang mga gamit mula sa aparador hanggang sa pagbaklas ng mapakikinabangan. At sa kada tagpo na may mainit na diskusyon ay kitang-kita ang pagresponde ng isang pulutong ng kagawad ng PNP. Sa panayam ng news team kay Attorney Jasmine Regino ng Commission on Human Rights, nasa higit 30 pamilya ng Barangay Margot, Angeles City ang kanila nang inaasistihan at bahagi ng kanilang napapansin sa pagpapatupad ng ejectment ay ang kapuna-punang puwersa ng PNP na umaasiste. Ala namang untoward incident familiarity. Yung questionan mo is, bakit ating SWAT na during eviction dapat alinaw man dapat SWAT rin at saka rin. Sinabi ni Attorney Regino na nakipagdialogo na sila kay Angeles City Mayor Carmelo Lasatin Jr. at isa sa hakbang ng lokal na pamahalaan ay ang relokasyon sa mga apektadong residente. Attaining entry of judgment, but others atin pa rin question because that's their prerogative kasi penal rate of execution. So on the part of the CHR, nakipag-dialogue kami kang mayor, not purposely to discuss the legal issues, but to seek his intervention as regards the issue kasi constituents nila rin ng King Margot. Sisikapin umano ng Commission on Human Rights na magkaroon ng kinatawan sa kada operasyon ng mga pulis at demolition team upang hindi maging marahas ang pag-execute ng ejectment. Kaya kami, during CHR ka rin, as a bystander, observer, if there's an harassment and toward incident, then definitely they will call it foul. Sa panayam naman ng news team sa dating pinuno ng Urban Poor Committee sa Angeles City na si Councilor Amos Rivera, matagal na umanong issue sa Barangay Margot ang relokasyon sa mga informal settlers. At ito umano ay property ng pamilya Macran na inupahan lamang ng ilang residente doon. For 18 years tayo po yung umawak sa committee ng Urban Poor at Lupaho, no? Historically and based on documents, talagang yung property yon, it is owned by a family na ang pangalan po nila ay yung Macran family. And then thereafter, way back, if I'm not mistaken, na 80s and 90s to, totoo naman yung nai-report sa'yo, Sir Paulo, na meron certain residents doon na nagbabayad ng mga rental sa lupa. Okay. Okay? Alam naman natin yung concept ng rental. It is a form of payment on a certain agreed period of time which does not constitute the right to own that particular property. Ayon kay Rivera, klaro sa mandato ng lokal na pamahalaan na sa insidente ng eviction sa mga urban poor community ay legal na obligasyon ng city government ng Angeles City ang paghahanap ng relokasyon. Under Republic Act 7279, known as the Urban Development and Housing Act of 1992, the local government units are actually mandated to implement its own socialized housing program. Dito ho sa nangyaring eviction po ng mga residente ng Margot by virtue of that particular court order, two things ang pwedeng gawin at itulong ng local government. Number one is to offer a relocation site, whether that relocation site will be coming from the landowner who instituted that particular case sa court. Tinatayang nasa 5,000 pamilya umano kabilang na ang mga pamilya sa Barangay Margot na informal settler ang pinakikitunguhan ng pamahalaang lokal sa isyu ng relokasyon. Isang malaking hamon ito sa syudad na sa hindi maawat na demolisyon ay katungkulan ng syudad na tiyakin na hindi magiging palaboy
ang mga residente. Paulo G. Santos, CLTV News.